Dali, tapat mo yung ano, yung kanyang pangalan. Yan. Hindi nga tapat, isa pa. O yan. O, tapos yung kabila. Yan. Okay na. Okay, buksan. Pinawala yung yung yan. Kabila. May cereal ba? May cereal. Yan. Itapat mo dito. Lahat ka ng mga tapat. Alam mo, 124 na, 126. Hanggang ilan to? Stop yung buksan mo. Unbox. Wow. Ang laki pala, ibigkikita yan. Ano? Ikita ng tao. Takpan. Power. Waterproof, dustproof, with night vision. Kahit gabi, nakakakuha rin siya. Antenna.